Mga dongs, recently, nag-unbox and nag-review tayo ng isang powerful mid-range device from Huawei, the Huawei Nova 10. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung gaano lang naman kalaki at kung gaano naka-improve ang Huawei's very own app gallery. Kung saan dito, marami na mga apps and games na pwede mong ma-download at ma-install. Ako nga pala si John F. Dong, and tara, pasukin na natin ang app gallery. Naghahanap ka ba ng quality na tempered glass para sa inyong smartphones? Di lang to basta tempered glass. It's a UV dome tempered glass. Nako, perfect yan para sa mga phones gaya nitong Huawei Nova 10. Check out Queen Kim Dome Glass. Sila lang naman ang isa sa mga nagpo-provide ng solid na tempered glass para sa inyong mga solid na device. Ang malupit pa dyan, they accept home service at no extra cost. Isa pang malupit, may pa-freebies pa. Ito at nakakuha tayo ng free sun case para sa ating Huawei Nova 10. Check out their Facebook page via our link in the description to know more about their services. Thank you Queen Kim Dome Glass. So sa mga nakapanood ng ating review video ng Huawei Nova 10, marami sa inyo ang nakapansin na marami tayong apps na na-install. At syempre, hindi nawala dyan ang mga comments and questions about sa Google Apps and Services. Bago natin pag-usapan ang mga yan, dito muna tayo sa Huawei's App Gallery. Gaya ng nakasanayang application stores, etong App Gallery ay merong samot-saring mga apps and games na pwede mong pagpilian. Carefully selected ang mga applications na narito. At isa pa, they are growing bigger and faster versus sa ibang mga existing application stores. Halos lahat ng apps na kailangan mo o hinahanap mo ay nandito na. Merong featured section ang App Gallery para i-display ang mga bagong applications na naidagdag dito. Etong mga apps na nakikita ninyo right now ay ilan lamang sa pwede ninyong ma-download at ma-install directly sa inyong Huawei device. Ganito lang naman karami ang apps na na-install ko dito sa ating Huawei Nova 10. Sobrang solid talaga with its 256GB of internal storage. Sarap pang manood ng mga pelikula gaya ng paborito kong streaming service na Viva Max, which is pwede nyo na rin i-download sa App Gallery. Ito pang paborito ko dyan, Tinder. O diba? Mas madali nang makipagkilala at mahanap ang inyong the one. Naniniwala na ako sa forever. Moving on, alam natin na halos lahat ng Pinoy ay mahilig maglaro ng video games. Syempre, hindi mawawala dyan ang Mobile Legends. Directly nyo nang may download ang Mobile Legends via App Gallery and solid ang experience lalo na dito sa ating Huawei Nova 10. Dahil sa ganda ng specs nito, hindi ko na kailangan i-flex dahil alam kong alam nyo na yung sinasabi ko. Isa pa, kung mahilig ka naman sa mga larong karera, eto ang Asphalt 9. Maning-mane ang high quality settings, easy champion tayo sa racing sessions dahil sa lupit nitong Huawei Nova 10. At alam nyo, ang mas malupit pa dito, sa mga nagdududa at nagwo-worry dahil walang Google Apps or services kamo na pwedeng gamitin sa ating mga recent Huawei devices, well, if there's a will, there's a way. Kayang-kaya gawa ng paraan with Huawei. With an app called G-Space, which is downloadable via Huawei App Gallery, pwede ninyong i-download ang mga Google Apps and gamitin ang mga services nito. Gaya na lamang nitong Google Drive where na-access na natin ang mga files na nakastore sa ating Google account. Not just Google Drive but you can also get access to your other Google Apps or services depende sa kung ano ang need ninyo. Again, this can be accessed through G-Space app na pwede ninyong ma-download from the App Gallery. Solid diba? Talagang lumalaki na ang app library at dumadami na rin ang possibilities with Huawei's App Gallery. Kaya guys, I think wala nang reason not to consider a Huawei device, especially this Huawei Nova 10. Check out the entire Huawei Nova 10 lineup to learn more about these smartphones. Again, thank you to Queen Kim Dome Glass for our tempered glass and our phone case. Feel free to watch our recent unboxing and review video of the Huawei Nova 10. If you have any questions, comments, or kung may requests like gameplay tests, camera tests, or anything na pwede natin gawa ng content, please let me know via comments para magawa natin agad ng paraan. This is John F. Dong. See you sa next content. Ingat mga dongs!